morning. Ayan, umagang kay ganda na naman. Friday, rest day off. Kaya pupunta tayo ngayon sa palengke. Bibili tayo ng isda. Tara, punta tayo, samahan nyo ako. Gahanap tayo ng masasabaw. Masarap pumigop ng sabaw ngayon, mainit. Medyo malamig na umaga. Kaya ngayon day off natin kaya dapat bumili tayo ng masarap na pangulam, di ba? Kaya yan. Tara, punta tayo ng palengke. Medyo madilim dito sa namin sa hagdan. Walang ilaw yung iba. Ano kayang masarap na isabaw ngayon na isda? Sana makaano tayo na ng mga presko na isda. Masarap pang sabaw. Ayan, di na muna tayo magbabike. Maglalakad lang. Malapit lang naman dyan sa Ayan. Oops. Nalimutan ko mag-mask. Mask muna. Baka mahuli tayo. 1,000 real ang fines. Ayan. Magkano yun sa Pinas? 13,000. Ayan. Tara guys. Ayan, dyan lang tayo pupunta. Punta tayo sa eskinita na yan. Papasok tayo dyan. Tapos tatawid ng kalsada. Isdaan na. Lapit lang sa bahay namin. Medyo maganda tong naging namin dito accommodation kasi malapit lang sa palengke. Padalahan ng pera, ganun. Iba kasi sasakay pa, gahanap ka pa ng taxi, mahal. Dito nalalakad lang. Diyan tayo sa eskinita na yun, papasok. Tatawid tayo ng kalsada. Ito muna natin harap yung camera sa pogi. Tinapon lang pwede pa yun sa atin kapakinabangan yan. Sa atin lang yan, pwede pa pamigay sa mga di ba, stroller ng bata. Hugasan mo lang yun, okay na ulit. Ito kasi mga kunting sira lang tinatapon. Yan, tawid tayo ng kalsada. Wala masyadong sasakyan, napakaluwag ng kalsada. Ayan, dito na. Ayan, yung may na yan, puting isdaan na yan dyan. Mamaya sa loob pakita ko sa inyo yung mga isda. Okay, ayan naman. Dito na tayo sa isdaan. Ayan, dahil namimili tingnan natin yung mga isda nila. Ang isda hindi ko kilala. Hindi masag. Ayan, tataba. Ito, dami mga limasag ngayon. Ito yung dito. Saan kilo pare? Ito lang. Gigi. Pare, isang kilo pusit na.
Ganda ng pusit oh. Malaki. Para masarap po pusit kayo na. Kaya masarap isabaw. Ay ka. Ito kaya. Sarap kaya ito isabaw. Gusto mo pare? How much? 1 kilo? 30? Lagi gini. What fish? Kalau gitu bos. Kalau gitu ka. Enggak. Cek 2 piece bos. No. 1 piece. Only one. Cek Yeah. this one. Huh? Okay, ito sa go. This one, take this one bos. No, mapi too much big. Only this one. Ayo, check. Abai, ayo. Tama na, 15. Ay, ila. 4. 4 slice ah. 4. Yan, habang hinihintay natin yung natin isda. Dami isda. Basta Friday kasi mga uploads ko yung isda dito eh. Mga bagong stocks. Ayun guys, nakabili na tayo. Ito lang muna, low budget tayo ngayon. Pupunta tayo ng gulayan, bili tayo ng mga ano lang kamatis, may ano na ako dun sibuyas. Ayan yung mga ano dyan palengke, yung gulayan, ay yung mga bangko, ayan quick tea. Dito malapit lang yung mga ano dito sa banda sa accommodation namin. Ano to guys, Rastanura, Saudi Arabia. Nasa Rastanura tayo, malapit sa dagat, liguan ng dagat. Yun, gulayan tayo dyan sa gulayan. Ayan, kamatis, maganda ng kamatis. Papaya pa Ayan, ano kasi masarap ano dito, pitsay. Pitsay, idahon natin. Yun yung mga ano nila dito, gulay na dahon. Ito yung tawag sa atin, yung spinax, no? Spinax. Bili muna ako guys yan lang. A few moments later. Ayan guys, nakabili na tayo. Ayan. Kaya uwi na. Ano ba kayo nakalimutan natin bilhin? Wala na ata uwi na. Wala na tayo nakalimutan. Bye guys.
guys, lulutuin na natin yung isda natin na binili kanina. May tuturo ako sa inyo na isang technique. Kung gutom na kayo, kung talagang gutom na kayo, kagaya ko, tuturuan ko yun ng isang technique para mabilis yung pagluto ng isda. Unang-una lang yung gagawin yan hiwaan nyo lahat yung mga ingredients. Ayan, sama-sama na. Diba? Tapos, ayan, pakulo na ako ng tubig kanina. Ayan. Habang naghihiwa ako, pakulo na ako ng tubig. Para yan lang, ganyan lang kadali. Buhos nyo lahat, sama-sama. Yan. Buhos lahat, tapos pag kumulo, sunod na yung isda, tsaka yung mga gulay. Tapos timplahan nyo. Yan, tapos kainan na. Ang galing! Ang galing! Diba? Magandang technique, diba? Ganyan ako magluto ng inulang isda. Para mabilis, lalo na pag gutom na tayo. Sarap na humigop ng sabaw. Kaya, ayun, mabilisan na. Yun yung technique ng Okagimogs. Joke lang. Ayan, sige, lutuin muna natin at ito kayo mamaya. Guys, lapit maluto. May timpla ko lang. Ayan, medyo na yung gulay. Kaya malambot na yung isda. Ayan. Tikman nga natin. Sarap. And guys, luto na natin sa baw, kaya pwede na kumain. Gutom na. Panalong sabaw guys. Grabe. Basta ako magluto. Sarap yan. Garantisado. Guys, kakain muna ako ha. See you next vlog. Huwag kalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell para lagi nyo updated sa aking mga video. Okay? Bye bye.